si Rebecca. Maimpluwensya at mayaman ng mga palasyos. Babe, ano nangyari? Eh, di ba binigay ko sa'yo yung perang pambayad? Nasa bahay lang yung pera mo. Okay na, itabi ko lang. Para sa mga anak mo, kakayanin natin to. Papile ko na agad yung case kapag cleared na lahat ng test results mo, ha? Itigil mo na to. Talaga ba itutuloy mo ang kaibangan mo, ha? Mali ho yung ginagawa nyo na pinipwersa nyo siya. Wala kang magagawa, Attorney Liit. I'm her legal guardian. She's my daughter, for God's sake. Ano? Saan niyo dadali ng anak ko, ha? Let's stop this nonsense, Attorney Liit! Madam, hindi nyo ho ako masisindak kahit tawagin nyo pa akong surot. Nasa panig ho ako ng batas. At kung hindi nyo ho ititigil yung ginagawa nyo ngayon, magiging grounds lang ho namin yan para mapalakas ang kasong isinasampa namin laban sa inyo. Keep pushing and you'll regret it, Attorney Liit. Ano? Gusto niyong dalhin ito sa legal battle? Then fine. Humanda kayo. At lalo na ikaw. Gusto mo makisali sa issues ng pamilya namin? You're nothing but a tiny insect na in my world, patay agad isang tapak lang ng stilettos ko. You have no idea who you're really messing with. God! Babe, sabi ko ba sa'yo na may bagong kaso si Attorney Rona? And she's recommending na ako yung maging co-counsel niya para sa kliyente niya. I mean, what would she ever do without me? Diba? Yeah. Babe, parang ang dami pa pala natin kailangang bayaran. Yung wedding reception venue, yung SDE, tapos yung gown ko pa. Bet yung binayaran ko na. Yeah, thank you for the update. Pero kasi babe, meron pa tayong SDE, tapos yung full payment pa ng gown ko. Alam mo babe, parang kailangan ko nang gumawa ng spreadsheet para makagawa ako ng rundown ng mga expenses natin. Babe, relax. I can do it for you. May compute ko lahat, pati yung share ng costs natin. Talaga babe? Ikaw yung mag-e-effort sa computation ng expenses natin? Yeah. I'm good with the law and even better with numbers. Compute ko lahat. Kaya ako na bahala. Okay, sige. And I promise na ide-deposit ko yung share ng expenses natin. Then it's settled. Okay. Ako na ayos lahat para sa'yo, babe. Thank you, babe. Anything for you? Our dream wedding, babe. Hello. I'm Attorney Renan Alon, and you must be Mrs. Aurora Palacios. So, ikaw pala si Attorney Renan Alon. Please, have a seat. I've heard so much about you. They say you are one of the best. Well, tama naman ang mga narinig mo. Lalo na kapag Keystone ang pag-uusapan. Kaya nga ako nandito because Attorney Rona wanted me to talk to you. Gusto ko makasigura sa kasong ito. Kaya kung kinakailangan na kunin ko ang lahat as my defense team, I will do whatever it takes to win. Keystone's reputation precedes. Let's just say I've already done my research. At dahil si Lilet Matias ang nasa panig ni Rebecca, I need someone who will look past her physical predicament
and not pity her. Attorney Lilet Matias. Nagkasagutan na kami. At dahil sa abogadong yan, lumakas ang loob ni Rebecca para sampahan ako ng kaso. See. Pag-aralan mo ang depensa ng kaso namin. Sure thing, Mrs. Palacios. But let me make one thing clear. Sigurado ka ba na kaya mong bayaran ang klase ng serbisyong hinahanap mo? Are you insulting me, attorney? Money is never an issue when it comes to Aurora Palacios. I can even buy the ground you're standing on kung talagang gugustuhin ko. Well, that's certainly great to hear. Now, name your price. Well, in that case, Mrs. Palacios, how badly would you like for Attorney Lilet Matias to lose her case against you? Bigat talaga ng sitwasyon ni Rebecca, Kurt. Kasi paano mo nga naman ipagtatanggol yung mga anak mo kung sariling nanay mo yung dahilan kung bakit sila nawala sa'yo? Ang hirap nun. Kahit siguro nasa maayos na silang kalagayan, hindi pa rin nila maranasan yung yakap ng tunay nilang ina. Sakit siguro nun para sa kanya. Masakit talaga yun. Hindi lang para kay Rebecca, kundi para na din dun sa mga bata. Ninakaw sa kanila yung karapatan na maging buo at magkasama. Sigurado ka ba dito? Ang daming pwedeng mangyari, At napaka-komplikado nitong kaso na to. Kurt, hindi ko kayang tumalikod eh. Wala namang kasalanan yung mga bata sa lahat ng nangyari. Kung hindi ako yung magiging boses nila, sino? Alam ko magiging mahirap. Pero kailangan talaga ni Rebecca ng kakampi ngayon. Buti binigyan ako ng PAW ng special permission to prosecute. Paano kaya magre-react yung kampo ni Aurora Palacio sa lahat ng to? Ano kaya yung magiging strategy nila? Hindi ko alam. Hindi ako pwedeng magpakampante. Kailangan handa ako sa kung anong plano nila. Hindi lang para kay Rebecca, kundi para sa mga bata na rin. Let me get this straight. So you threatened Attorney Matias? Yes. Humarang kasi siya. I was supposed to bring Rebecca back home, but she... Well, Mrs. Palacios, I won't lie to you. Hindi nakatulong sa kaso mo ang ginawa mo. Alam mo naman siguro kung gaano kadelikado ang bawat galaw mo ngayon, di ba? Si Attorney Lilet Matias ang kalaban natin. And believe me, she will pounce on any weakness you show. Kaya nga nandito ako, Attorney Alon. I need your expertise. I need you to get in line with my legal counsel. Now, kailangan kong manalo sa kasong ito. Well, Mrs. Palacios, it's a good thing then na iisa lang ang gusto natin. Manalo. Well, great. That settles it. I'll review your case files and I'll discuss it with Attorney Rona. And once I'm done, we'll set the defense strategy so we can secure the win. But one more thing, Mrs. Palacios. From now on, we won't have any more room for impulsive decisions. Every move we make must be precise and calculated. Determinado ako to succeed at any cost, Attorney. Even if it requires extreme measures. Just make sure you deliver as well, Attorney Alon. Shall we start? Well, this is for the preliminary hearing for the case filed by Rebecca Palacios against Aurora Palacios, citing kidnapping and illegal custody. Counsels, please state your appearances.
Attorney Lilette Matias to the complainant, Ms. Rebecca Palacios. Attorney Renante Alon with Attorney Arona Santiago for the respondent, Mrs. Aurora Palacios. Well, this case involves serious allegation. Let's hear from the complainant side. Fiscal, this case centers on the fundamental maternal right that has been violated. My client, Rebecca Palacios, was deliberately prevented from exercising her parental responsibilities. Ang mga minor de edad na ito ay pawang tinanggal sa legal na pangangalaga ng kanilang ina. This is not merely a family dispute, but a critical matter of parental right and legal custody. Counsel for the respondent, your response. Well, Fiscal, I think it's quite clear that my client, Mrs. Aurora Palacios, carefully considered the welfare of her grandchildren. Her actions were highly motivated by genuine familial concerns, as well as a sincere belief in protecting the children's best interest. Therefore, we contend, Fiscal, that these accusations are not only unfounded, but they clearly overlook the complex family dynamics at play here. Respectfully, Fiscal, but good intention cannot supersede legal rights. Ang mga hakbang na ito ay lumalabag sa legal na karapatan ng isang ina. Nadala yung mga anak ko. Ha? Yung anak ko sila, hindi mo sila pagmamayaan. Sabihin mo sa akin, bakit mo sila dala yung sa akin, ha? Sabihin mo. Ang magdala. Ha? Mga anak ko yun. Wala akong karapatan na ilayo sa akin mo. Anak ko. Anak ko yun. Bakit mo layo? Let's maintain order in this session. Ilayo sa akin yung anak ko. Bakit? Attorney Alon, pwede ba tayong mag-usap? Attorney Matias, I think we're already talking, technically. Ganito ba talaga tayo? What's your point? Oh, wait. Dahil ba magkalaban tayo sa korte ngayon, sa tingin mo personalan to? Is that what you're thinking, attorney? That what, I'm somehow going out of my way to fight you in every court case that you have? For what, out of spite? So, coincidence lang na nag-file kami ng kaso at nakita mo yung pangalan ko bilang lawyer at tinanggap mo to represent the respondent? Attorney Matias, believe it or not, trabaho lang to para sa akin. Wala akong panahon para sa drama dahil hindi yan ang laro ko. Actually, I'm just here assisting Attorney Rona as well as Mrs. Aurora Palacios in their pre-trial. So don't worry, hindi mo na ako makakita sa korte kapag umabot na sa trial because I won't be there. Mamimiss mo ako because by then, I'll be too busy attending sa wedding namin ng kapatid mo. So, anong laro mo? Abogado ako, Lilet. Sumumpa ako na ipagtatanggol ko ang katotohanan kahit sino pa ang nasa kabilang panig. Lahat ng ginagawa ko dito, attorney, lahat yun naaayon sa batas. Walang labis, walang kulang. Sana nga, naayon sa batas lahat ng ginagawa mo. Lalo na yung mga extracurricular activities mo sa labas ng korte. Kasi, alam mo naman natin ni Alon, hindi lahat ng argument ay nadadaan sa magandang usapan. Lalo na kung mayroong tinatagong baho. What exactly are you alluding to, attorney? Nothing specific. Yet. Pero alam mo, Attorney Alon, ang katotohanan hindi naman kailangan isigaw eh. Kusang lumulutang yan. Lalo na sa mga hindi marunong magtago. I'll attend to my client now. Excuse me. Attorney, are you okay? Sorry. Yes. Marami pa tayong kailangan gawin bago makaakyat sa korte yung reklamo natin. Pero kapit ka lang ha. Lalaban tayo. Nagiging masalimuot yung laban na to. Pero kontrolin mo sana yung sarili mo ha. Yung emosyon mo. Lalo na pag nasa trial na tayo. Huwag mong uulitin yung ginawa mo kanina sa piskal.
Yes po, promise. Hindi na talaga. At saka kakapit ako. Attorney, grabe no. Dati ikaw lang pinangahawakan ko. Naalala ko, sabi mo sa akin on, kung meron ba akong pamilya na matatakbuhan. Buti na lang nag-reach out ako kay Sam. Alam mo, masasabi ko na isa siya sa pamilya ko. Importante talaga yung pamilya eh. Lalo na yung kapatid. Yung kapatid na makakasama mo. Alam mo, masarap kasi talaga sa pakiramdam yung may kapatid ka eh. Yung kakampi mo. Hanggang hindi kayo nag-aaway. Basta, lalaban tayo ha. Lalaban. Lalaban ako. Soon, makakasama mo na yung mga anak mo. Yes, lalaban tayo. Lalaban tayo. Talaga, attorney, napaiyak naman ako. Bilang isang abogado, araw-araw akong pumapasok sa laban para sa mga taong walang ibang kakampi. Hindi lang ito tungkol sa mga kaso. Minsan, pakiramdam ko, ako na rin ang kasama nila sa pagbitbit ng mga sugat at pangarap nila. May mga pagkakataon na ang mga kwento ng mga tao ay tumatagos sa puso. Lalo na kung ang karapatan ng isang tao ay tinatanggal ng mga pagkakataon. Habang patuloy kong pinapanood ang mga buhay ng mga tao sa paligid ko, iniisip ko, magtatapos ba ito sa saya? O kaya'y magbabago ang landas nila? Ang tanging hangad ko lang ay maging matibay sila sa bawat pasyang ginagawa. Do you have your other menus, Bobby? A reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Sa lahat ng ingay ng mundo, pananampalataya ang naging gabay ko, ang nagpapaalala na anuman ang hirap, because of your may partnership liwanag for sa the tapat gospel na first paglilingkod. day until now. Na sa pag-abot ng hustisya bilang abogado ay hindi nagtatapos sa simpleng pagtulong. Ito ang nagbigay sa akin ng dahilan para magpatuloy, para maniwala na ang bawat laban ay may posibilidad ng tagumpay, para sa aking sarili at sa mga mahal ko. Medyo magulo pa yung kaso. But we're getting there. Alam mo naman, kalaban ko na naman si Attorney Alon sa kaso na to. Tapos kasama niya pa si Attorney Rona. Alam mo ate, parang sinusundan ka ni Attorney Renan. Sabi naman niya, hindi daw personal eh. Pero pakiramdam ko nga pinipersonal niya ako. Parang pinipili niya talaga na makalaban ako sa korte. Kamusta na nga pala si Ira? It's not a big deal, pero parang may konting issue sila sa venue. Hindi pa nasa-settle yung payment. Parang may ganun silang issue. Baka yun yung nakita ko si Attorney Alon na may binibigay na pera sa isang tao. Kailan to? Weeks ago? Monday yata yun. Monday? But I think it's on a Wednesday. Pinag-uusapan nila yung hindi nabayarang venue. Alam mo ate, iba yung kutob ko kay Attorney Renan. Yung perang yun, supposedly para sa venue na binigay ni Attorney Ira. Ang nakakapagtaka, bakit hindi pa rin nila nababayaran yung venue? Ate, kung sinusundan ka ni Attorney Renan sa cases mo, bakit hindi rin natin siya sundan? Ha? Ano susundan? Ladies,
Dessert? Sheila, thank you. Yes, ma'am. Oh, Lilet. Thank you po, Tita Patricia. Nag-abala pa po kayo. Nako, that's no big deal. Ikaw, Trixie, go ahead and drink. Thanks, Mom. Ate Lilet, ako nang bahala. May car naman ako eh. Pwede kong sundan si Ate Renan kung lalabas siya ng Keystone, okay? Don't worry. Thank you, bye-bye. Trixie, ano na naman ba gagawin mo? Susundan mo na naman ba si Attorney Renan Alon? Bakit? Mom, this is not about you and Ate Renan anymore. Tinutulungan ko lang si Ate Lilet saka si Era. It is solely about Attorney Renan. Ano pa bang proof ang kailangan mong makuha tungkol kay Attorney Renan? Trixie, you have to stop this. Gusto na nga makipagkasundo ni Attorney Renan kay Lilet. Pagkatapos gagawa ka pa ng ganito? Ay nako, Trixie, alam ko kapatid mo si Lilet. Pero labas ka na pag tungkol kay Renan at saka kay Era. I'm going to Keystone. Bye. Trixie! Oh. I-drop off ko nga pala itong down payment para sa flowers, babe. Pati sa mga ibang kailangan bayaran for the wedding. Grabe! Kinakareer mo na talaga yung pagiging wedding coordinator mo, no? I love you, my multitasking lawyer fiancé. And please make our wedding super special. Of course. Isang beses lang ako kakasal, babe, kaya dapat talaga special. Pero kailangan tulungan tayo dito para smooth sailing lahat, babe. Anyway, I really gotta go. Mag-withdraw pa ako kasi cash yung gusto nilang down payment, so ayusin ko lang. Ha? Okay. Babe? Bakit, babe? Bahala naman yung titig mo. What's wrong? Eh kasi nalaman ko na kasama mo si Attorney Rona dun sa Aurora Palacios na case. Yeah? Which means you'll be up against Lilet. Bakit mo naman tinanggap yung kaso, babe? You know, I can't say no to Attorney Rona. Babe, trabaho lang naman to. It's not personal. Come on, I gotta go. Hello, Ate Lilet. I-message ko sa'yo kung saan kita dadaanan, ha? Susundan na natin si Attorney Renan. Okay? Sige. See? Does this looks like Steven's place for their wedding or somewhere related? I'm sure may ibang pinaplano yan si Attorney Renan. Baka naman meron dito malapit lang. Related na. Bigay mo sa amin yung gamit mo! Ano gusto mo? Panimba kitang tiga sa ulo! What? Hindi pa fully reserved? What are we even talking about? Eh, di ba nakipag-meeting na yung fiancé ko regarding the payment? May problema po ba kayo? It's about the wedding preparations. You know, they have a way of revealing interesting things about people. Unahin ko na kayo ito, Dinding Tao!